Guys, magandang araw. So, welcome back, Autorado Automotive Technician. So, mayroon tayo ditong tinawag pala sa atin, Suzuki Alto. Tapos, ang issue niya ay cranking pero hindi nag-i-start. So, basic check-up, nag-diagnose tayo. So, ano ba yung mga check up natin para malaman natin yung problema. So unang-una tingnan natin yung fuel pressure niya. Yung fuel pressure niya ay medyo mahina. Tapos tiningnan natin yung ignition coil kung mayroon siyang nalabas na kuryente. So bali chinek up natin yung camshaft sensor. Kung mayroon siyang 12V supply saka ground saka may reference. Ganon din sa camshaft at crankshaft. So yung dalawa chinek up natin yung sensor na yon. Tapos chinek up natin yung supply ng fuel injector. So bali mayroon siyang 12 volt supply saka may pulse trigger, same lang din sa sa COP natin or ignition coil. Kaya ang gagawin ko ngayon ay lilinisin ko tong fuel injector. So meron ako ditong dalawang carb cleaner. So bali isprayhan natin to dito sa loob habang binibigyan ng power para malaman lang natin kung yung natin, yung fuel injector ay hindi barado. So pinakrank ko na rin pala to. Ang ginawa ko para malaman ko kung umaandar talaga siya, buhay yung computer box, pinakainan ko siya ng gasolina, so umandar naman. So ang magiging problema na lang natin dito pag hindi pa umandar ay yung fuel pressure niya. So doon babalik tayo doon sa fuel pump kasi yung fuel pump pala nito ay pinalitan na dati. So babalikan natin yung ginawang fuel pump kung hindi pa siya umandar at kung okay naman yung spray ng ating fuel injector. So ayun lang guys, isa-set up ko muna yung nito gamit para makita natin kung nag-i-spray ng maganda yung injector. Kung nag-i-spray siya ng maganda, babalikan natin uli yung unit. Magda-direct tayo doon sa fuel pump para makita natin kung mayroong error doon sa pagkakagawa. So ayun lang, set up muna natin to para malaman kung okay yung natin fuel injector. So ito na guys, bali ito na yung improvise natin na holder ng ating spray. So basic lang to. So positive and negative lang yan, pero ang ating trigger ay gagawin nating negative trigger siya. Tapos ito na yung natin, carb cleaner. So ang gagawin ko dito ay iisa-isahin ko siyang lilinisin. So titingnan ko siya kung magi-spray. So bali ganyan siya. So binigyan ko na siya ng ng pressure. Subukan natin to. So okay naman tong isang injector. Nag-i-spray naman siya ng maganda. So dalawa na lang yung aking ite-test ngayon. So na-test na natin tong isa. So ayun guys, bali na-check up na natin tong isang injector pala. So dalawa pang injector ang kailangan natin i-test. So nakasalang na uli ako dito sa aking improvise na fuel injector tester. So salang uli natin ito dito. So kailangan mag-spray uli siya. So okay din to, okay din tong natin, isang injector. So isa na lang yung injector na iti-test natin. Last na injector na iti-test.
So ayun, okay naman yung injector. Nalinis na natin, saka na-test. So ibabalik na natin to doon ngayon. Ngayon, kung hindi pa rin siya umandar, doon na tayo magpo-focus sa fuel pump, sa fuel pressure niya. So ang fuel pressure kasi dapat nag-hold siya ng 40 to 50 PSI hanggang 60 PSI maximum. So kung hindi mamimit ng fuel line yung ano natin, 50 to 60 PSI na pressure sa ano natin, pinaka fuel lines, hindi mabibigyan ng magandang pressure para mag-spray ang ating injector. So yun, doon tayo magpo-focus ngayon sa fuel pump. Pag hindi pa rin siya umandar, kailangan natin ibaba na yung pinaka fuel tank para ma-check up doon yung fuel filter at fuel pump natin. So ibabalik na muna natin to lahat. So ayun na nga guys, nakabit ko na yung fuel injector, tapos sinubukan ko lang paandarin. So umaandar naman pag pinakain na natin ang gasolina. Tapos binaba ko na yung fuel tank kasi kulang nga sa fuel pressure yung ano natin, yung pump. So dito kasi chinek ko naman yung fuel pump, bago talaga yung fuel pump. Pero isa sa nakita ko dito sa may oil seal nya. So yung pinaka gasket kasi ng fuel pump natin ay tanggal, saka punit. Ayan siya. So kaya hindi talaga mag-create siya ng pinaka magandang pressure. So kulang siya sa fuel pressure ang problema niya. So naglilik lang yung, imbis na mataas yung pressure na naibibigay ng pump, na ibabalik lang sa tangke. So yun ang problema niya, yung fuel pressure. Hindi lang nakabit ng maganda yung fuel pump. Saka itong ano natin, pinaka rubber seal, punit na. So aayusin muna natin itong rubber seal na to. Tapos pag-aayos, babalik na natin yung fuel pump, pati yung tangke. At susubukan natin uling paandarin. So bali ang unit natin ay Suzuki Alto. So ayun na guys, nabalik ko na yung tanke doon, yung fuel tank. Tapos napaandar na rin natin yung unit. So okay na yung unit, umaandar na. Tapos pinabibilan ko na lang ng hose clamp dito para mai-clamp na to, kasi lumakas na yung pressure. Baka naman sa sobrang lakas ng pressure mabunot tong hose. Tapos sanabay na natin yung spark plug. Pinabili na rin natin yung spark plug si sir para mapalitan na yung spark plug. So ipa-final ko na lang yan, kakabit ko na lang yung ibang natanggal, tapos double check. So pwede na nating i-okay na pwede nang gamitin yung unit, pero umaandar na po yan.